Yan, magandang hapon, Bicolandia. Ito pa rin ang inyong Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Hatid sa inyo, sa ating lahat, ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Pangatlong laro na po tayo sa ating Sunday's Best dito sa Cap Fuerte Complex, Camarines Sur. At ako po ang inyong magiging kasama sa laro na to. Ako po si Coach Nuki Sabio ng Naga City. At ako naman po si Mark Vasquez ng Pili. At ipapakilala rin natin, partner, ang ating dalawang nagagandang mga courtside reporters na sina Carmela at Barbie. Ngayon, kumustahin naman natin sila. Carmela and Barbie, pasok. Magandang hapon mga kasurog. This is your Kubicol Cup 2023. Dito sa probinsya ng Camarines Sur. And this afternoon kami ang inyong makakasama for today's matchup game between Team Goa And Team Sangay. This is Carmela Hernandez. And this is Barbie Floriano, ang inyong courtside reporters. And also we are live at the Kubicol Portales page, Representative Zaldico at Kubicol Online TV. So don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball actions. Kaya balik sa inyo, Coach Nuki. And Coach Mark. Maraming salamat, Barbie and Carmela, sa ating nagagandahan mga courtside reporters. So puntahan na natin ang ating games at hand for our third matchup of the day. Alright. So, Coach Mark, glad to be back here sa Cap Fuerte Sports. Parang kailan lang, kagabi lang. Oo nga, Coach Dito Nuki. tayo. It's good to be back. It's good to be back. And sobrang init ngayon, Coach. Tamang-tama siguro sa larong ito ay nakikita ko yung mga players na best ng Goa at ng Sangay sa tinatawag nating Partido District, Partido Area. Alright. Para naman sa ating games at hand, we still have 3 remaining games for you later. So pwede pa po humabol at makanood sa ating Day 2 ng AKB Cup 2023. Tapatan ng Sangay versus Goa para sa ating Game 3. Huwag na natin patagalin pa, pasadahan na natin ang ating headline para sa ating Game 3. So, high hopes ang ating headline ngayon sa ating Game 3. Palakasan ng loob. Huwag hayaang manaig ang kaba dahil kung tiwala ka sa sarili mo, mapapanalo mo to. Labanan Sangay at Goa para sa ating Game 3. Tama ka, Coach Nuki. So, kagaya nga ng theme ng ating Gilas Pilipinas, puso. So, high hopes tayo palagi. So, for our starters, Sangay, we have Pilapil, Camo, Buela, Monsalve, and Malyapre. For Goa naman, we have Plaza, Pan, Vibares, Padua, and Lozada. Alright. So, gaano kainit sa labas? Sigurado ganito rin magiging kainit ang laro ngayon, Coach Mark. Tama ka nga, Coach Nuki. Ayan. At ayun na nga. So, nagkaroon ng jump ball violation dito. Ang Sangay, si courtesy ni Monsalve. Ayun, half court inbound. Number 5 signaling the play. Return pass to number 9. Vibares. Vibares hits Pumukol the ng tres. So makikita natin, Coach Nuki, na yung Sangay opts to play zone defense. Yep. So mostly, halos lahat na nakita natin, Coach, starting from the first and second game, mga zone yung pinapakita nilang defense at the beginning of the game. Yes, Coach. So tignan natin yung responses ng team. Diba, nagmamadali yung number 5. 5 crossover, floater. Layon. Rebound ni Monsalve. Binigay kay Pilapil. Pilapil crossover. Diretso kaya. Sabi niya, teka lang, Monsalve sa loob. Wala. Muntik na yun, in and out. Sayang ng pasa. Coach Nuki, ang ganda. Ayan ulit, Vibares ulit. Number 9, crossover, Hesi. Binigay kay number 5, sasalaksak. Op, teka muna daw. Number 1, binigay kay number 5. Attempts. Not good. Alright. Transition dito. May Pilapil. Nag-drive. Yes.
2 points. So good move by Pilapil, forcing the issue, forcing the pace, converting a score. Signaling the play, number 5. Turnover. Number 12. Okay. At may foul na tinawag. Sa tingin ko, Coach Nuki, yung ginagawa ngayon ng Sangay is they're pushing the pace kasi nagzo-zone defense yung kalaban natin. Tignan natin yung response ng Team Goa. Thank you, Coach. So, Pilapil may hawak ng bola ngayon. Basta number 12. Shot fake. Pass. Sa ilalim. Malyapre. Rebound number 5. Outlet pass to Bib. As. 2 points doon para kay Pan. Kay Consi. Score natin, Coach. Sangay 2, Goa 5. So parang slow start pa rin. Perhaps first game jitters. Ayun, ang ganda. Malyapre. Lalim. Didiskarte dito number 5. Si Plaza. Pasa kay Vibares. Bares takes the corner shot. Okay. Rebound ni Buela, number 12. Muntik na mag-turnover. Pilapil ulit. Crosses over. Layup sa kaliwa. Wala yon. Agawan ng bola. Nakuha ni 11. Rebound by Pilapil. Pilapil again. So the size of Sangay playing its role versus the zone defense. Oy, traveling yung tinawag. May number 12. Turnover. Napansin ko lang, Coach Nuki, parang familiar yung ibang players ng Sangay dito. Oo nga, Coach. Notably, Vibares and Buela. Tama, Coach. Oo. Mga familiar faces natin sa collegiate leagues natin dito sa Kamsur. Tama ka dyan, Coach Nuki. Line ball ang tinawag doon sa ng ating officiating crew. Kay number 13. Si Padua. Bola na kapilapil. Bababa ang bola. Humingi ng screen kay Malyapre. Attempts at 3 si number 12. Wala yon. Rebound again ni Malyapre. Malyapre scores. Again, the size haunting Goa. So may advantage, Coach, no? Yung Sangay sa size dito. With their imports, which is Malyapre and Simon Salve. Mga taga-Albay po sila. Number 5 floats a shot. No good, pero may foul. Yes, may foul ulit na tinawag. Pushing foul ang tinawag kay number 5. Pero kung titignan mo yung Goa, Coach, napaka-effective ni Plaza attacking the middle of the zone defense. It's just that they can't be able to convert the score now. But pwede natin makita mamaya, baka mag-adjust sila. Their Well success said. might be Yes, there. Coach. Well said, Coach. Well said. So number 0 si Pilapil. Kick out pa sa gilid. Attacks. Pilapil Pinilit. drives. Natumba doon si Pilapil sa dalawang bantay. No call. Outlet pass, Vibares, kaliwa. Wala, yun. Good job Rebound sa ni mga number referees 12. natin, coaches. They're letting the players play their game. Agree, Una naman, Coach. Pilapil takes the shot. Pilapil, 2 points tayo doon kay Pilapil. So si Napaka- Pilapil talaga napaka-veterano, no? Yes. Hopefully, ma-maintain ni Pilapil yung intensity niya throughout Yeah. the game because I think pace would be a very good strategy against their opponent. And this nag-commit afternoon. doon, Coach, ng turnover yung Goa. Out of bounds. Tinawag ng ating officiating crew. So ayan, kay Pilapil ulit yung bola. Okay. Passes to the corner. Corner man takes a 3. Number 11. No good. Malyapre again. As advertised. Malyapre. Wala. No good. Rebound. Vibares. Pababa ng bola. Inantay yung teammates. Okay, gandang cut sa gitna yon. Number 24. Okay, still doon, ni Vibares. All Vibares. alone with the left hand layup.
So si Vivares dito, coach, yung kumakana dito sa kabila. And Pilapil naman dito. Mostly ang may hawak ng bola sa sangay. Goa is doing a good job. They're forcing them to drive the basketball. And Vivares that's again. a very bad decision against a 2-3 zone. Nice 2-point shot by Consi Ayupan. At may timeout tinawag. Humingi ng coach? Humingi ng timeout yung Sangay para sa kanilang first timeout in the first quarter. Oo nga, coach. Binabati po namin si Vice Mayor Brian San Felipe ng Sangay. Vice Mayor, good afternoon po sa inyo. Salamat Hello po. Vice Mayor. Salamat sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Camarines Sur. So, fun fact lang, coach, sa zone defenses and sa positioning ng court, siguro alam mo naman na ang corner 3 points ang pinaka shortest distance away from the ring. So, tignan natin kung against the zone defense, yung mga teams natin playing the zone, offensive counters, kung gagamitin nila yung advantage ng short corner na tinatawag natin. Oo, coach. So maraming plays talaga ang naka-rely doon sa corner shots, lalo pag naka-zone defense. So balik tayo sa ball game, number 12. Binigay ulit kay Pilapil. Pilapil, Malyapre, nag-seal again sa ilalim. Bobomba. Wala. Nice Rebound ni defense 24. by Goa. Binigay kay number 1. Number 1, nagmamadali. Outlet pass. Makukuha kaya? Kick out kay Vivares. Vivares. Paris Wala. attempts. Rebound ni Malyapre. Pasa kay Pilapil. Pilapil. In and out. Drop pass to Malyapre. Nabitawan lang yung ball. Oh, That's a may foul. foul na tinawag. So frustration foul from Malyapre kasi nabitawan niya yung drop pass sana ni Pilapil. So kaya siguro nakapag-foul doon si Malyapre. Familiar faces din, coach, sa side ng Goa. We have Vivares and Rico. Hindi Yes, ako nagkakamali. At dito naman, coach, sa Sangay pumasok na si Lumabi, yung mga key players dati before ni Coach Agoy ng Shepherdville. Yes, another notable player, Coach Yes, Nuki. point guard coach. Okay, balik tayo sa game. Consial Ayupan, pinasa kay Vivares. Vivares, humingi ng screen. Takes the middle shot, mid- converts. Good shot. Para paborito niya yung coach talaga eh. One dribble na yung pull up. Ayan, Malyapre, pupukol sa gitna. Wala. Rebound ni Vivares. Vivares, maagawan. Hindi. Monsalve gets the Monsalve, ball. tuloy na turnover siya doon. So Monsalve, Malyapre ulit sa ilalim. Post Maliit yung up. bantay. Binigay kay Pilapil, shot fake. And that's a foul, coach. Foul, may tinawag kay. Nauusap pa yung referee dito kasi dalawa yung sumabay eh. So sa size advantage talaga, nagagamit talaga nila eh. So may foul doon nga kay number 1 yung foul, coach. Napakahusay, coach, ng Malyapre. Posts ng post, continuous posting against the zone. I think it would bring them benefits at the end of the game. At saka, coach, ang malaki yung binibigay nilang problema yung dalawang import, si Malyapre saka si Monsalve, kasi yung size nila talagang gamit na gamit nila sa loob eh. Oh, coach, tama ka dun. Yun na nga. Rebound pa din, yun na nga, kakasabi pa lang natin, coach. Pilapil, attempts for 3. Yes! 3 points doon para kay Pilapil, his first 3-point shot of the game. So this is Number 1, tatawag ng play, ino-organize niya muna. Asa kay Vivares. Vivares kay number 6, si Lim. Asa kay Rico, number 4, binombahan din siya doon. Rico Counted doon. gets the foul and one. May foul tinawag kay number 27, kay Cano. So, isang version na naman ng zone ang nakita natin, coach. Ginagamit ng Sangay. They're floating against the main ball handler. So, tingnan natin yung adjustment ng Sangay. Maganda yung coach, high-low passing na ginawa ni Rico at ni Lim doon. So si Lim is a former varsity also of Ateneo. And si Rico also is a former varsity also ng Shepherdville. Balik tayo sa laro. Pilapil, pumukol ulit ng 3. Para dito kay Ken Pilapil. At may turnover ulit tayo. Committed by Goa. Doon sa outlet pass nila, hindi nakuha ni Rico.
So Pilapil is measuring his range and so far marami siyang success na nakakuha ngayong laro na to, coach. Napasobra yung pasa ni Lumabi doon para kay good look sana, coach, no? So medyo sobra lang. Siguro kung 5 years ago idadunk pa yun ni Monsalve. Tama ka, coach, kasi kilala natin yung Kilala player natin na yan. yan. Yes, dating player din ng Camsur Express yan. So ulit tayo sa ball game. Number 4 si Rico, mingi ng screen, outlet pa, kick out pass kay Vibares. Vibares attempts, yes, for 3. Pares converts the cross-court pass from Rico. Yan na, pushing Ayan the na ulit, pace. Malyapre, may foul pa And that's an end one. kay Vibares. Marunong talaga siya, coach, kumatawan, no? Pag nasa ilalim na, problema na eh. So ayan, number 9 yung tinawagan na foul. Ganda nung pagkakarimran ni Malyapre doon, coach. So the veteran presence of Malyapre both on offense and defense is being felt by Goa. And Tignan natin. may substitution tayo, coach. Talking about veteran, may isang veteran na pinasok ngayon yung Goa, former varsity ng UNC, si Nedwasa. At na-complete ni Malyapre ang kanyang 3-point play. Number 1, organisa muna yung opensa nila. Pasa sa gilid kay Rico. Rico dribbles the ball. Pinag-isipan. Rico, nilabas yung bola. Long pass. Rico for 3. Wala. Offensive rebound ni Lim. Wala din. Rebound ni Malyapre. Ayan na. May foul. Transition na commit ni number 1. So far, coach, yung Goa, they're getting good looks again. They're shooting from the right spots on the court. It's just that hindi nila nako-convert. Ayun, coach. So, may mga attempts naman sila, good looks. Di lang talaga pumapasok para dito sa team Goa. At dito, shooting for 2 si Lumabi, ang point guard. Penalty situation na, coach. Alright, nasa ano na pala penalty situation na. Pasok yung unang attempt ni Lumabi. So deadlock tayo. Okay, wala pa rin. Offensive rebound. Offensive rebound. Ayan na, may foul ulit. Number 1 ulit, coach. So, 2 consecutive foul nitong si number 1 ng Goa, si Romero. Ayan, third personal agad in the first quarter pa lang dito para kay Romero. So would you agree, Kailangan. coach, na size is might sa larong ito? I agree, coach. Even though naka-zone yung depensa, nagagamit pa rin ni Malyapre at ni lalo na Malyapre sa ni Monsalve yung kanilang size and height dyan sa ilalim. Malaking bagay. Okay, pasok yung unang tira ni number 27. So free throw game tayo for the rest of this quarter. 2 for 2 para dito kay number 27 ng Sangay. Gandang release. So ayan, bababa ng bola si number 9 si Vibares. Si Vibares, condition na condition to, coach eh. Oo, coach. So, concede, Corner 3-point. attempt ng 3, wala. Rebound. Yan na si Pilapil. Bibit-bitin. Wala doon. Tapik palabas. Nakuha ni Lumabi. Another offensive rebound, coach. Monsalve. Oops, muntik na. Turnover. Ayan na. Kuha ni Pan. Umreno muna. Nilabas. Kay Vibares. Vibares attempts for 3. No. Good. Ang offensive rebound ni Rico. Wala. Kuha ni Malyapre. Ayan na kay Pilapil. Turnover. Bola ulit. Babalik sa Goa. So partner, yung looks ng Sangay after rebound, talagang tatakbo yung gusto nila eh. Yes, coach. They're forcing the issue of pace. Sa Goa naman, coach, again, they're getting good looks. They're just not converting. Just like that, coach. So may problema, tinawagan ng foul doon sa ilalim, si Lim. Maganda sana yung ball rotation ng Goa doon, coach. Hindi lang na-convert talaga. Oo nga, coach eh. So, the zone defense of Sangay is forcing Goa to take outside shots. Sometimes, no defense, but there's still no conversion. Tingnan Ayan, natin. coach. Sabi mo, free throw gaming na naman tayo. Balik na naman sa linya dito sa free throw, si number 27.
Kano Kano. of Sangay. So, can we expect a split from his free throw? Tignan natin. And that's a split. 2-4-2 para dito kay Kano. Yan ang bola ng Goa. Dito kay Vivares, pinasa kay Pan. And Sangay playing the float zone. Silim, titira. May tira yan dyan, coach. Hindi Okay. pumasok. So may foul na tinawag sa ilalim. Committed by... Let's Let's wait for the referees. Sino nakatawag foul? It's either si Kano, coach, yung foul doon sa ilalim. Pushing foul yung tinawag. At second personal niya na yun. Okay. Third team foul for the team. inbound play. Ipit sa Turnover doon. ilalim. And outlet pass Pilapil. Pilapil. Pushing the pace. Malyapre. Rebound ni Rico. Pasa kay Pan. Pan, may contact doon kay Lumabi. Ang tawag, bobomba si Niduasa. Ikot. Butata ang inabot kay Monsalve. Butata ulit, Monsalve with the two Again, the blocks. size of Sangay playing its damage against Goa. Ayan, Pilapil. At may foul na tinawag doon sa salaksak ni Pilapil sa ilalim. Medyo di nagustuhan ni Rico yung tawag doon. Pero wala. Referee's decision tayo doon, partner. So nightmare sa against the zone is the size of Sangay and the pace by which they play. Do you agree, coach? Yes, coach. So dito si Pilapil sa free throw line. May awa ang Diyos, sabi doon sa unang free throw ni Converts the Pilapil. first one. Pangalawa, pasok pa rin. 2-4-2 per Pilapil. So 8 seconds, Ayan. coach. Nakaman-to-man na, coach, ang team Sangay dito sa Goa. Pinipressure ni Pilapil ngayon si Vivares. Vivares, drop pass, turnover ulit. So madami-dami, coach, turnover yung nakumit ng Sangay dito sa first quarter na to. Miscommunication siguro, coach, sa part ni Vivares and Rico. And that ends our first quarter. Let's see kung ano yung adjustment ng both teams. So, leading yung Sangay natin, 23, 18 yung Goa. Okay. So, andito pa rin po tayo sa Cafuerte Sports Complex. Dito po sa bagong-bago at napakagandang sports complex po ng Camarines Sur. Atid pa rin po sa atin ang Ako Bicol Cup ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Cup party list. So, dumadami na, coach, ang fans natin compared kaninang umaga, and I'm pretty sure later sa mga susunod na games, kasi we have 6 games today, mapupuno pa tong sports complex natin. So, ayan, siguro mainit pa kasi sobrang sa labas. And we have a report from Barbie. Pasok. Close scoring ball game for the first quarter of matchup between Sangay and Goa. During the first minutes of the game ay nangunguna itong Goa, but because of the good chemistry between the players of Sangay and the back-to-back 3-point shoot of Ken Pilapil, lumipat na ang momentum sa Sangay. In addition, they took advantage sa foul penalty ng Goa. That's the latest. Back to the panel. Thank you, Thank you, Barbie. Barbie, sa magandang insights mo about sa first quarter ng ating laro na to versus Sangay and Goa. Just, yung naglalaban po natin ngayon is in the 4th district, which is in the Partido area. Okay? So, attempts for a free throw po ngayon si Lumabi. Deja vu, coach. So kung ano yung ginagawa nila during the first quarter, ginagawa din nila ngayong second quarter. May foul na natawag doon, coach, against sa big man at import ng Sangay. Tulak sa ilalim. Against Monsalve. Against Monsalve, yeah. Yeah, so that's the first personal foul para sa import ng Sangay, si Monsalve. Right, number 5 signaling the play. Another familiar faces from the Goa. Ball screen galing kay Padua, di diretso, may foul na tinawag. At ang foul ay tinawag kay
Number 16, Monsalve again, coach. Back-to-back foul kay Monsalve. Okay, foul again. Inbound, number 24. Wala, rebound ni Monsalve. Monsalve, outlet pass to Pilapil. Tumatakbo. And that's a turnover, coach. Turnover, coach. Nakatapak sa linya. Napasobra masyado yung pasa ni Monsalve. Good look sana para doon kay Monsalve. At may substitution tayo dahil dalawa na ang foul, coach ni Monsalve. Kailangan yung pahinga. Still, Sangay coach is playing a float zone defense. Tignan natin kung ano yung response. Ayun na naman, gitna. Pumuposte doon, coach, si Padua. Si Gino Padua, isang din notable player, former varsity player ng Naga College Foundation ng Naga City. Lalabas ni Rico yung bola sa inbound play sa ilalim. Rico passes to the safety. Ayupan. Romero Shot fake. passes the ball. Turnover, coach. Ayan na. Inantay muna ni Lumabi. Lumabi, pasa kay Pilapil. Umeke. Kick out pass sana yun sa number 25. Balik kay Pilapil. Pilapil to Lumabi. Lumabi, hingi ng screen kay Melyapre. Balik kay Melyapre. Attempts for 3. And takes. May shooting touch talaga si Eugene Melyapre sa labas despite of his size. Yun na nga, coach. Kung nag-scouting report sila against this notable player, Melyapre is really known to have a touch, most especially inside. Pero, Another turnover, coach. yun na nga. Ayan na kay Pilapil. Pilapil, pass to number 25. Number 25, pinag-isipan. Tinira, wala. Rebound again ni Melyapre. Kala ko kakalag naman. Ayan na, si Lumabi. Mabe. Pasa kay 25. Wala. Rebound ni Gino Padua. Padua. Guardia na. Uy, behind the back. Iyon lang. Muntik na. So maganda sana yung galaw ni Gino. Kahit ganyan na yung katawan. Nakapag behind the back pa. Timeout tayo, coach. May itatawag ngayon. Galing naman ngayon sa Goa yung timeout. So ano masabi mo, coach? What is Sangay doing correct? And ano kaya yung magiging adjustment ng kalaban nila against sa float zone nila? Well, yung Sangay, coach, malaking bagay na nakamit ng dalawang foul si Monsalve. Ganda nung combination ng twin towers nila. And halos ginagawa nila, coach, they feed the post all the time and they use their advantage talaga. Binubuli nila yung mga bigs ng Goa eh. So dito naman, coach, sa Goa, tingin ko lang talaga kailangan lang they have to take care of the ball because they are having so many turnovers. I think they have already 8 or 9 turnovers for the first half alone. So medyo marami-rami na yon. And they have to box out really well because they have an opponent that's bigger than them and also as a guards that runs fast like si Lumabi and si Pilapil. Excellently stated, Coach Nuki. So, let's see kung ano yung drino ng coach ng defensive scheme. Kung may adjustments tayo. So, Goa inbounding the ball. Si Vivares lalabas. Inside pass kay Padua. Gandang pagkakasil doon. Naisahan si Melyapre doon. Napakagandang out of the timeout play ng Goa. So, Pilapil. Naharas ng dalawang player. Lumabi. Balik kay Pilapil. Pilapil for 3. Wala. Rebound ni Vivares. Ayan na ngayon. They have numbers. Okay. Mas top kaya. Wala. Ayan na. Turnover nga. Lumabi gets the ball. Lumabi. Naghahanap ng mapapasahan. Waits for his teammates. Yun na nga, drop pass. Gandang tingin sana. Kaso nahuli ng isang white shirt. Ano naman. Behind the back ni number 9. Pasa kay Padua. Nagpeke. Padua. Wala doon. Ayan, agawan sa bola, palabas. Ayun, bola ng Sangay. Coach, yung number 27 natin from Sangay, Kano. I like his energy. Kanina, maraming offensive rebounds and now he's scrapping for every ball. 50-50 balls natin. Ganda ng mga hustles niya, coach. So, kaya sila lamang ng 28-20 dito sa second quarter. Tama ka, coach. The drive si Lumabi, kick out pass. Kay 21, di lang mga pumasok. Ayun. Nauna ni Vivares sa rebound si Lumabi. Outlet pass kay number 24. Kinaliwa, coach. 2 points. Ayan, i-inbound pass. So Lozada converts the easiest score of this afternoon. The drive si Pla picks up the ball for the layup. Binawi ka agad, coach. Strong
drive yun para kay Pilapil. Ayan, number 5, didiskarte para dito sa Goa. So maglo-load sila, coach. Corner. Hanap sa gitna, kick out sa Cross weak court side. tayo. Number 38. Converts the shot. 2 points dito para kay number 38. So magandang adjustment sa part ng Goa. Quick passing against the zone. So they're breaking open the zone. But Malyapre again, coach. I think they need to run and go down on defense kasi dun sila tinatalo Oo, ng Sangay. coach. Tama ka dun, coach. Tama ka dun. So, balik tayo, number 5. So, si number 5 talaga dumidiskarte. Bigay sa gilid, which is na-convert ngayon ni Vivares. Yung 3 points nila. Pares converts the 3. So we have a 10-point lead, coach. So leading ang Sangay. Pilapil. Muntik na mag-turnover doon. Sabi ni Lumabe, teka muna. Hingi muna ako ng screen dito kay 25. The-drive kaya. Lumabe Drop pass, ilalim wala. attacks the heart of the defense. Ayan, may turnover ulit, coach. Tinawag dito sa may ilalim. Line ball, tinawag ni referee Bunanong ng Naga City SBP referees. So, labas ni Vivares. Bigay dito kay court general nila, si number 5. Signaling the play already. Number 5. Pass to number 24 in the middle with the headband. Balikin number 5. Number Shot 5. fakes, drives. Number 5 floats. Wala yon. Rebound ni Malyapre. Malyapre binigay kay Pilapil. Pilapil pushing the pace. Hesi fake. Lay up. May foul Gandang na kuha doon. Si Pilapil against kay number 38. Kondisyon na kondisyon si Kenneth Pilapil. Batang-bata, coach. Ang bata. At sa ngayon mag-a-attempt ng dalawa sa free throw line. So halos hindi pa, coach, pinapalitan dito si Pilapil, no? Sa buong game. Buong first and second quarter. Oh, coach. I guess he never went out pa. Oy, yun lang. Maybe. Pagod na si Ken kaya hindi niya napasok yung first free throw. Pwede, coach. Pwedeng fatigue factor. Tingnan natin dito sa pangalawa. So we're halfway along the second quarter Ayun. and converts. Ringless. Ayun na, naglalakad na siya palabas. Narinig tayo ni Coach. Narinig tayo ni Coach Enrique Pilapil about kay Ken Pilapil na masab na siya. So ayan, nilabas si number 24. Dito kay number 1, didiskarte. Plaza. Ang bola. May pressure dito kay number 3. Binigay kay Vivares. Attempts for 3 again. Ay, coach, may report tayo from Carmela sa Team Goa. Pasok, Carmela. Sa ating second quarter, Team Sangay is now leading, kaya naman Team Goa needs to push harder para makahabol sila sa kanilang opponent. As we can see kanina sa first quarter, medyo naparami daw ang kanilang errors, kaya right now they have to execute their play correctly. At dagdag pa ng Team Goa ay mas aayusin nila ngayon dahil nasasayang daw yung mga fouls na hindi naman kailangan. And also, they want to stop the guards of the Team Sangay para mas maging flexible ang kanilang ball rotation in this game. So sit back and relax dahil mas titindiba ang laro ngayon. Back to the panel. Thank you for that wonderful report sa aming magandang courtside reporter na si Carmela. Carmela. Napakagandang emphasis sa dalawang bagay. First is pace again, and second is taking care of the ball and turnovers. Na-convert doon, coach, si Malyapre, yung foul counted at bonus shot niya. Ayan, pinipressure yung number 5 ni Lumabi. Asa sa gitna kay 24. Vivares again, pinag-isipan, binigay sa gilid. Yes, para kay number 38. Warren Lagundi. Lumabi dito, binabalik ang pressure ni number 5 sa kanya. Nag-cut si Lumabi. Lumabi layups. Wala. Agawan sa ilalim. Nakuha ng Sangay ni number 12. Another offensive Pumukol. rebound. Ayan, rebound na ni Vivares. Nagmamadali na siya. May It's a 4v1, coach. 4v1. Ayun na nga. nice pass sa ilalim. Nice passing from Goa.
And At that's a timeout, coach. napatawag ng timeout ngayon yung Sangay kasi nga nagagamit na coach ng Goa ngayon yung advantage nila which is the speed. But the speed came from the rebound ng Vibares because if they don't get the rebound, wala naman silang may pass break at hindi nila magagamit yung speed nila with their guards. And again, coach, tama yung sabi ng courtside reporter natin. They're using their pace against a bigger opponent kasi mas comparatively in terms of their height, maliliit sila but quicker. So yun na nga, fast break conversions would be a huge factor para sa game na to, Coach Nuki. Okay, coach. So nagsisimula yan sa rebound kasi every time as a coach, 'di ba, we always emphasize that they need to rebound para may madala sila sa kanilang transition. Kasi kung wala naman silang ma-rebound, balik lang ulit sila sa depensa, tatry again na ma-stop ulit yung kalaban. Yes, Coach. Balik. Sabi nga natin, the offensive sequence will not end without a defensive rebound. At balik na tayo sa ating laro ngayon. Bola ng Sangay. After that, transition 2 points ng Goa. So Goa is hounding the ball from the get-go. Ayun na nga, I think they're playing Man-to-man lang. man-to-man defense. Malyap. Settle down ngayon ni Lumabi yung bola. Humingi ng screen. Ay Monsalve. So may drop coverage silang defense. Ayun na nga. Buela Tres para dito kay number 12. takes the 3 points. Assisted by Lumabi. So naka 1-2-2 coach ang Sangay or 2-3 na may pressure sa ball handler sa ibabaw. So may foul na tinawag doon against blocking foul ang tinawag So Lagundi kay number 2. inbounds the ball. Ayan Yun na ulit sa nga. ilalim. So halos wala namang coach play. Quick seal lang sila sa ilalim. Ayan na si Vibares. Corner again. Vibares takes the shot. Converts. At ayun na nga, coach. Pangatlong 3 points na to ni Vibares. I think the momentum is turning. Yan na. Forcing the issue. Number 1, the 2 points. Napakagandang galaw. Pamatay sunog. Yes, agree. So yan, Vibares, the drives ulit. Hanap ng mapapasa ang kick out kinidwasa. Screens from the corner. Number Eto 5. Pass to extra pass. Number 38. Lumampas doon sa backboard yung tira. So, bola ngayon ng Sangay. Lumabi, bababa ng bola. Pinipressure ni number 5. Bibigyan ng screen ni number 2. Lumabi. May tinawagan ng illegal screen si number 2. So, number 2, yung hindi niya proper na pag-position ng screen ang naging dahilan sa kanyang offensive foul at bola ngayon ng Goa. So, number 5, pass to Vibares. Vibares attacking the basket. Takes a 3. Ayan na naman. Mainit ngayon si Vibares kasing init ng araw sa labas. Oo nga, coach. Parang ano lang yung kanina eh. Just testing out the range and ngayon, he's marking on the range. Lumabi ngayon, pasa kay number 12. Titira ng 3, wala. Short yon. Ayan na number 5. Medyo mas marami yung depensa ngayon. Teka muna, nag-seal na doon si And that's a Nodwasa. foul. Yeah. Maganda yung seal na unahan kaya nagkakumit ng foul. Yung si number 12, coach. Kanino ba in-award, coach, yung foul natin? Umaamin ako si number 12. Oh. Ayan. Ganda ng form ni Vibares dito. Kaya naman meron na siyang 4 na 3 points dito sa first half. Ayun na nga, coach, sa penalty. Again, they're using their size, their pace, sealing on smaller opponents and getting the fouls on the side of Sablay Goa. ngayon yung unang tira ni Nidwasa para sa kanyang 2 attempts. So si Nidwasa, coach, former varsity ng UNC from 2004 and 2009, Yeah. National PRISA bronze medalist 2009, and is a well-known player dito sa Kamsur. Nakatutuwan trap na ngayon, coach. Ang ano ngayon, ang Goa. Lumabi, dire-diretso, pumuntos. An athletic drive, coach. Athletic drive. Parang kapanahunan mo lang, coach, yung athletic drive ni Lumabi. Sabi nga natin ngayon, kamikaze drive. Kaya ng Vibares ulit.
Ayun Uy, na naman. inagawan pa ni Lumabi si Malyapre. Ayan na. Pang na-rebound. Scotty Thompson yung coach. Ayan, Lumabi ba ng bola. Binigay dito kay number 12. Buela with the cross-court pass. Number 1, wala yun. Nagawan sa rebound. May foul ulit na tinawag. Uy! Mabigat to, coach. Going to be a big foul, coach. Mukhang kay Monsalve ulit. Yes, Monsalve ulit. That's his third foul. That's his third personal foul and nandito pa lang tayo sa second quarter ng larong ito. So mabigat-bigat yung tatlong foul na yun na commit na ngayon ni Monsalve and I'm sure may tumakbo na sa table para mag-sub kay Monsalve. Tama, coach. Ayan na, penalty na. Attempting for 2 shots si Rico. Malakas yung unang attempt ni Rico. Ano ba yung ma-advise mo, coach, sa mga players natin na gustong maging efficient sa free throw? Well, number 1, you don't practice when you are not tired because every time we take a free throw shot, it must be tired, it must be intense, and you must be sweating. Yun dapat ang pagpapractice natin ng free throw and every time, dapat pag mag-practice ng free throw, pagod ka na para matest mo yung sarili mo. Ito na nga, coach. 2-2-1 trap. 2-2-1 trap ng Goa. 2-2-1 trap ng Goa. Success kaya? Anong tawag ng ating referee? Balik ba sa Sangay? Call on the floor is Sangay ball. Sangay ball again. So 19 seconds on the shot clock. 2-2-1 trap dito ang 2-2-1 trap. Goa. Okay. Ayan na nga, successful sila sa trap nila. Pasa sa ilalim kay Rico. Rico, layups, wala. Rebound ni number 20. Rico misses the Turnover. bunny. Vivares gets the ball. Abantay ni Lumabi. May holding foul na tinawag kay Lumabi. That's a hand check foul, coach. Hand check. Yes. Sa tingin mo, coach, kahit sino naman ay mahihirapan kay Vivares because of the size of this player. Plus, napakabata pa nito, coach. Size and ball handling ang lamang na lamang nito ni Vivares and athleticism because of his youth. So siya dito mag-attempt ngayon ng 2 free throws dahil nasa penalty na situation na tayo in the last 1 minute and 7 seconds of the second quarter Converts the first one, coach. of this third game. So, score is 43-40. So nakahabol na little by little yung Goa because of their trapping, because of using their size and speed. Or yung size nila na speed, mabilis sila, maliit sila pero mabilis. And dito, press break ngayon, number 25. The drive si number 1, dire-diretso, hangs. Good Wala. defense by Nidwasa. Yan Nice lang. follow up. Tip in. Number 25. Ayun na nga si Consi. Their floor general Plaza is handing the ball, swinging the ball, passes to the middle, Juan ayupan yun. and converts the Pasok. 3, coach. Isa na lang ang kalamangan, coach. Dito ng Team Sangay. Naka-pressure pa rin. 2-2-1 full court. Yung Goa. Number 12. Kuha ni number 25 nga. Teka lang muna daw. Teka, sabi, binalik kay number 10 1. seconds on the shot Balik clock, kay coach. Lumabi. Tignan natin. Discarded, Good din drive. Gandang layup. Para dito kay Lumabi. Patagilid pa, coach. Ito na, number 5. 10 seconds to go. Nidwasa with the screen. Screen kay Nidwasa. Drive, floats Another floater. Wala pa rin. Rico rebounds. Wala. At 1 second, naubusan ng oras yung Sangay dito sa ating second quarter. At ang score natin sa first half ay 47-44 in favor of Sangay. Pero in fairness, coach, magandang adjustment coming from Goa kasi nalapit nila yung score. They're within striking distance. 1 shot possession na lang and they can tie the basket. Agree ako dun, coach, because of their full court press and full court trap with the 2-2-1 pattern na ginawa ng Goa. Kaya sila nakahabol dito. Nag-cause ng turnover yung Sangay because they rattle, nanibago sila dun sa full court pressure and trap na ginawa ng Goa. Kaya nila nailapit yung score na to. And malaking factor din, coach, yung mga fouls on their big man, notably Monsalve. So, the pace and the running game of Goa doing its damage against the taller and slower opponents. Alright. So,
Ang ating halftime score ay 47-44. Magbabalik kami para mamaya sa ating second half or the third quarter. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back para dito sa ating third game or pangatlong laro dito sa Cavite Sports Complex, Camarines Sur, para dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Basketball League. And para sa mga top players natin nung first half, coach, sino sila, coach? So sa side ng Sangay, we have Pilapil number 0 filling the stat sheet with 16 points, 1 rebound, 11 assist, coach, and 1 steal. And on the other side, sa Goa, we have Vibares
with 21 whopping points, 5 rebounds, 3 assists, and 2 blocks. So yung kay 21 points sa first half ni Vivares, ang laking bagay din ng contribution ng 3 points niya, coach, no? Oo nga, Yung coach. 4 na naibuslo niya na 3 points kanina. So, nag-iinit si Vivares kasi pareho sa labas. So, ayan. Pareho, coach, nag-commit ng turnover both teams dito sa ating pagsisimula ng third quarter. At bola ngayon ng Goa. Idiskarte si number 1, si Romero. Sa gitna ngayon, si Vivares. Ayan, Romero kicks out. Kaya lang turnover, kuha ni Malyapre. To Lumabi, Promreno. Bigay sa gitna kay Malyapre. May foul na itawag bago pa mag-take off si Malyapre. So again, coach, yung Sangay is pushing the pace with Malyapre and Lumabe. So sana they can maintain their adjustments on the side of Goa, because again, striking distance na lang sila, coach. So good point, coach. So sablay yung unang free throw ni Malyapre. At naipasok niya yung pangalawa ngayon. So bola dito na kay Romero. Gahanap ng mapasahan. Nakasona ngayon ang Sangay. Corner pass and shot. Wala. Para dito kay Lim. So another. So hindi ito yung turnover. It's just a outside ball after an attempt. So ayan, sa bola ng Sangay ngayon. So punta muna tayo kay Barbie kasi she's going to interview the coach of Sangay. Barbie, pasok. Thanks, Coach Luki and Coach Mark. Now with me is the team coach of Sangay, Coach Eric Pilapil. So, Coach, Sangay is leading in this ball game. What do you think is the advantage of your team in this match? Siguro yung size namin, makikita nyo naman medyo abante kami sa mga rebounds namin, and also yung zona namin medyo effective laban sa kanila. So, Coach, naka-live stream tayo. May gusto ka bang i-shoutout? May gusto ka po bang i-shoutout sa ating live stream? Okay, yung family ko, yung misis ko, actually nandyan. Tapos yung 3 kong anak, si Pearl, si Margo, and si Ella. And yung mga kaibigan ko sa PSU. Okay, thank you so much, Coach. Good luck on your game. And this is the latest. Back to the panel. Thank you, Barbie. So, sa lahat ng nanonood sa atin ngayon sa Ako Bicol Cup, ini-invite ko lang kayo to like and subscribe sa Ako Bicol Cup page sa ating YouTube. Thank you, Coach. At may foul na tinawag doon sa drive ni Lumabi. Dito, tinawagan si number 24. Third personal na dito, kagad ni number 24. At parang kailan lang, Coach, lumobo kaagad into 8-point lead ang Sangay. Again, with their aggressive pace and everyone running in their size. So, sablay ulit ang first free throw ni Lumabe. Same kanina, nung free throw din ni Malyapre. So, mas split kaya 0 out of 2 ngayon. So, may foul na tawag dito sa likod. Hacking foul nandito kay number 27. Cano. Third personal na ngayon kay Cano. At second team foul. Number 1 signaling the play. Ayun lang. Off ball foul. Galing kay Vivares. Medyo nabigyan ng siko ngayon dito si number 10 ng Sangay. Off the screen. I-screen sana. So biglang bumuka yung siko ni Vivares. Kaya siya natawagan ng foul. Second foul ngayon ni Vivares yun. So si Lumabe. Again, Goa playing the 2-3 zone pero naka-float yung gitna. Ayan na, crossover ni Pilapil. Uy, pinilit doon sa ilalim. And that's a foul. Kakuha ng foul. Gandang move yun ni Pilapil. Yun, number 13, yung si Padua ang nakuha na ng foul. Third personal na ni Gino Padua. The line ngayon, si Pilapil. This is sablay ulit. This is a huge development, Coach, kasi 8 minutes pa lang nasa penalty situation na ang Sangay.
bilis lang. Okay, grabe yung free throw misses ng Sangay ngayon, coach. In their 6 attempts, I think tatlo yung miss, tatlo din yung na pasok nila. So baka singilin sila at the end of the game if they continue missing the free throws. So ball screen ngayon, double screen sila sa taas. Number 1 naghahanap ng mapapasahan, nakita si number 21 si Villesa. Number 12 attempts for 3. Wala. Rebound ngayon ni Malyapre. Outlet pass kay Lumabi. Lumabi, dediretso kaya? Diniretso nga. Wala. Kuha ni Vivares. Vivares, crossover, side steps. Gandang move. Saktong-sakto yung layup after a side step. Good to be young, coach. Ika nga. Tama, coach. How I wish. Ayan na ngayon si Pilapil. May tawag yung referee. Offensive foul. Nakuha number 10 doon sa pick. Offensive foul, number 10. Regalario. First personal foul. Third team foul. So, yun. Dalawang offensive foul yung mga tawag ngayon dito sa both sides. Go and at naka-box and 1 na ngayon ang Sangay kay Vivares. So good recognition, coach, coming from Sangay. Gandang diskarte kasi nga may 20, ikaw ba naman, coach, di ba? May 21 points in the first half. So I think good move tong pag-box and 1 nitong team Sangay kay Mr. Vivares. Substitution tayo. Coming in is Rico replacing si Lim. Inbound play, yung anda ng pasa sa ilalim, yun lang, hindi lang na-convert. Kuha ni Malyapre. Binigay kay Lumabe, outlet pass, number 18. Yes, number 10, Regalado. Regalario. So, i-ano lang natin, Carmela, interviewing the coach of Goa. Carmela, pasok. So, We have here the coach of Team Goa, Coach Pandoy Prado. Good afternoon po, Coach. So, Coach, since mas nagiging flexible na po yung laro nyo ngayon laban sa Team Sangay, ano pa po ba yung plano nyo at mga gagawin para mas ma-maintain nyo na po ito at makuha na po ang lead dito sa ating second half? We must stick to the game. okay, balik tayo sa ball game ngayon. Lumabi, didiskarte ng bola dito, naghahanap ng mapapasahan. Kaya si Malyapre sa gitna, bobomba, umikot, binalik kay Lumabi, balik kay Pilapil. Pilapil, fakes, gathers the ball, drop pass kay Malyapre, maganda. Kuha ulit, wala pa rin. Ng one-legged shot by number 27. 2 points. Kay Cano yon. Napakaswerte ng bounce na yung coach. One-legged pa. So yan, tik na magka-turnover doon, deflections galing dito. So yan na, bola na ng Goa. Ito kay number 1. Number 1 screen by number 9 Vivares. Number 1 attempts for 3. And he makes it. 3 points dito, para 2 points lang daw, stepping. Stepping pala yon, galing kay Romero. So Lumabi, diskarte, bigay kay Pilapil, bigay kay Malyapre sa gitna, kick out pa sa corner. Muling magbabalik si Carmela para sa kanyang interview ng Team Goa. Carmela, pasok. We have here the coach of Team Goa, Coach Pandoy Prado. Coach, good afternoon po. So, Coach, since mas nagiging flexible na po yung laro nyo ngayon at napapalaban na po kayo, ano po ba yung mga plano nyo this second half? Okay, thank you for that. Wonderful. Medyo sa score medyo lamang yung yung Sangay. Pero we must stick to our game plan. Yung i-press namin yung guards nila kasi medyo magaling yung guards. Sana yung mga turnovers namin ma-lessen kasi medyo mas marami kaming opportunity na nami-miss dahil dun sa turnovers. Sana ma-lessen yun. Alright, Coach, thank you po. Of course, Coach, meron po kayong mga gustong batiin or pasalamatan? Okay, thank you for this opportunity. I would like to greet my wife, Miss Malaine Prado, my son and my daughter Dylan and Dane, and sa batch 96 ng PSU, and to all the Goaeños who are supporting the Goa Wildcats. Thank you. Thank you po and good luck po sa laro nyo ngayon.
At yun lamang po, balik sa inyo, Coach Mark and Coach Nuki. And very well said, Coach. Yung sabi ng coaching staff natin na they were sticking to their game plan. Ayun. Thank you, Carmela, for that wonderful report. At Coach, medyo naantala ngayon kasi may coaches challenge tayo. So, every game, allowed yung mga, para sa kaalaman po ng lahat, allowed lahat ng teams, both teams, they have one coaches challenge or sa iba tinatawag na referees challenge. China-challenge nila yung call. Hindi ibig sabihin ng china-challenge ay mali yung tawag ng referee or tama si yung coach. So, it's just a matter of correcting the call. Pero yung challenge, mangyayari lang dapat yon after ng whistle. So, hindi ka pwedeng mag-referees challenge kung continuous yung laro. Okay? So, nire-review ngayon ng referees natin dito sa monitor kung ano yung magiging decision nila, kung i-grant nila yung coaches challenge or hindi. At eto na nga, Coach, both teams on their side of the benches talking about strategy while waiting for the decision of our officiating crew. Ayan ako, so mukhang may hatol na si referee Bunanong. After the review, the shot was 2 points. So after review, the shot was 2 points. So yun yung final review decision ng ating officiating crew. So yan, i-inbound ngayon dito sa baseline yung Sangay. So may play dito na box na tinatawag yung Sangay. Penalty. Kaso lang penalty na pala yung Sangay ngayon. Napakaganda, Coach, ng kuha ng ating camera crew. Napakalinaw nga talaga. So 2 points lang doon sa attempt, doon sa may 3 points kanina ng Goa. Because he steps on the line. So automatic. Kaya sa mga nanonood sa ating live Facebook, ni-invite ko kayo na mag-like and subscribe ng ating Ako Bicol Cup page, YouTube channel. YouTube channel. Para palagi kayong updated and masubaybayan nyo yung magagandang laro na binigay, na dinala dito ng Ako Bicol Party List, Ako Bicol Cup Basketball League. Agawan sa bola. Kaso lang, may violation at bola ngayon mapupunta sa Goa Wildcats. Didiskarte si number 1. Umi-screen si Bibares. Number 1, naghanap ng mapapasahan. Binigay kay Bibares. Medyo mababa yung pasa. Yun na nga, nag-turnover na nga. Outlet pass na kay Lumabe. Mag-isa lang si Lumabe sa 2 points. All day. Magandang pressure coach na ginagawa ngayon ng Sangay dito kay Mr. 21 points ng first half, si Bibares. Ayun na nga, pumukol na naman siya para sa kanyang pangalimang 3 points. Narinig ka siguro, Coach. Better defense ba? Ito, better offense. Pinakitaan ako Ayan na, Pilapil, the drive. Bisa kay Malyapre, pasa kay Lumabi. Lumabi, teka muna daw. Screen si Malyapre. Lumabi, pumukol lang 3. Binigla ni Lumabi. May inaano pa siyang fans doon sa gilid. Yun, nilabas na yung baril, Coach. Alam mo, wala akong 3 pala Ayan na, ito na kay Bibares. Hand off, balik kay Bibares. Bibares sa gitna kay Rico. Touch passing, wala. Turnover again, Lumabi again. Drop pass kay number 27, 2 points. At napatawag ng timeout ngayon ang Goa. At yun na nga, Coach. Sabi mo nga, Sangay is throwing many defenders against Bibares. Ikaw naman makascore ka ng 21 points in the half. And if you look at the score, 64-51. So tignan natin yung adjustment ng Goa Wildcats against this pressure defense against their main gunner. Meron na tayo natitirang 4 minutes and 33 seconds para dito sa third quarter ng ating third game with Sangay leading by 13. So Coach, ano kaya sa tingin mo magiging adjustment nitong
Goa, especially with the way Sangay is giving pressure with the box-and-one defense dito kay Vivares. I think, Coach, they need to involve other players besides Vivares and place Vivares in ball screens kasi nagmaman-to-man sila against kay Vivares. So hopefully, as the game transpires, mag-iba yung complexity ng laro based on their adjustment. Napakagandang insights naman ang binigay doon ni Coach Mark. So lahat ng mga nanonood dito ng mga coaches all over the Bicol or Manila or worldwide, so malaking reference yung narinig nyo pag nag-box and one in case na kayong lalaro. Okay, pass break ulit. Ang Sangay galing sa turnover ng Goa. 2 points. Bola ngayon ng Goa ulit. So still naka-box in one pa rin kay Vivares. Corner shot kay Headband. Wala na, rebound ni Malyapre. Pasa kay Lumabi ngayon. Teka muna daw. Ayan na, binigay kay Pilapil. Attempts for 3. Wala. Kuha ni Padua. Padua, bababa na ang bola. Diretso na ngayon kay Pinoy Step. Wala. Rebound agad ni Padua. Wala pa rin. Kuha ni Rico. Rico. Consi with the 3 points. Malamig si Consi. Nakuha ulit ni number Lozano, number 24. So turnover nga si Lumabi. Ayan na si Vivares with the Euro step. Bitin lang yung tira. Nakuha ni Consial Ayupan. Tinira pa din. Wala. Medyo lumalas ngayon ang Goa, Coach. Pero it's a good idea of Goa, Coach, to push the pace against this bigger lineup by Sangay. Napasobra ng tira doon. Ni Cano, number 27. Again, pushing the pace. Pan to Lozano. May foul na itawag. Blocking foul si number 3, Lumabi. Third personal foul, penalty. And that's penalty, Coach. Again, free throws playing a huge role kung paano nila makakat yung lead or mamimaintain yung kalamangan nila. Ayun na, Coach, over the limit na ang mga fouls na nabigay for the both teams, right, Coach? Yes, Coach. So free throw gaming na naman ulit tayo as early as 7 minutes pa lang, 7 minutes na nakalipas dito sa third quarter. So Lozana 2 for 2 sa kanyang free throw. Lozano, sorry. It's Lozano 2 for 2 sa kanyang free throw. Ayun na nga, Coach. Ayan na, corner pass. Balik kay Pilapil. Another corner pass doon. Offensive rebound, kaso lang line ball. Turnover again for Di Sangay. Bola ngayon ng Goa. May full court press ngayon. So again, box in one pressure against Vivares, Coach. Sa hindi na talaga tinatantanan. Ayan na, number 4, Rico. Rico. With the spin move, muntik na mag-end one yun, Coach. So may foul na itinawag dito kay number 11. So Si Camo. since Coach binabox in one si Vivares, we've been seeing more touches sa ibang players natin, notably Lozada and Rico. So yung dalawang plays na nangyari on the offensive end, nakikita natin as a result, free throws. Ayun na, kumbaga, Coach, nag-step up na yung mga kakampi. Oh, Coach. Kasi time na nila to. Ayun na, 2 for 2 yung free throw ni number 11 ni Camo. Ay, hindi. Rico, Coach. Rico, sorry. So ayan, si Malyapre sa ibabaw ngayon. Naghanap ng mapasahan. Deflections by number 9, Vivares. Balik ang bola sa Sangay. 10 seconds to shoot. We have 10 seconds to shoot. Ayun na, nag-turnover. Napasobra yung pasa doon ni Pilapil. Medyo may miscommunication. Turnover ang resulta. So good defensive move by Vivares, baiting the inbounder to pass between him. Turning into a turnover. Ayan, Padua. Puposte. Lagang laban kay Malyapre.
Padua versus Malyapre, wala. Rebound ni Malyapre. Nasa kay number 12. Number 12. Inside pass, kaso lang, stepping. Sayang naman yun, coach. Coach. So ayan, turnover tinawag doon against Team Sangay. Yan ang tinatawag natin, coach. Breaks of the game. Ayan na. Pan, hawak ng bola. Great pass to number 4, si Rico. Wala lang. Sablay lang yung reverse layup niya. Yan na si Pilapil ngayon, nagmamadali. Against 2 defenders. Dinrive, wala. Rebound ni number 10 ngayon. Another turnover. Tumama sa paa. May substitution tayo ngayon. And may substitution nga, coach. Punta muna tayo sa report ni Barbie. Barbie, pasok. Umariba sa third quarter si Lumabi ng Team Sangay. Nakita natin na isa siya sa mga gumagawa ng puntos sa kanilang team para umangat in this match. However, Lumabi is now on the penalty situation. That's why this will be a great loss sa kanyang team kung ma-out siya in this ball game. That's the latest. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Barbie, for that wonderful report against the situation of our players on the ground. So yun nga, agree tayo doon na yung foul trouble malaking bagay sa epekto sa team Team Sangay, yung third personal foul na ni Lumabi because he is the court general of Sangay, dumidiskarte at nagmamando ba, nagtitimon ng kanilang mga plays. Oh, coach. So balik tayo ngayon, There's a timeout on the floor. Timeout ngayon yung Sangay. So, their first time out dito sa second half, first out of their 3 timeouts. Galing dito sa Sangay. Tingin ko, coach, yung third quarter natin is going to be a classic case of who makes the free throw. Kasi although 1 minute 28 seconds na lang, every stoppage prolongs the game. And hindi makalayo, coach, basta-basta yung yung Sangay, tulad kanina, akala natin nung lumampas na ng 10, madidire-diretso na. Pero ang ganda ng adjustments din ng Team Goa about din sa coaching nila. Kaya nila na-maintain at tinatry talaga nila na at least umabol at kung sakali man ay makalamang sa Sangay. Oo nga, coach. I think this game is sticking to what we said a while ago, high hopes. Diba? So, palakasan talaga ng loob, palakasan ng sikmura until the time has expired. Saktong-sakto, hanggang hindi pa tapos. Huwag mawawala ng pag-asa. That's high hope. Yan yung theme natin ngayong game day na to dito sa Cap Fuerte Sports Complex. Siyempre, brought to you pa rin by Ako Bicol Cup, Ako Bicol Party List ni Kong Saldico. Thank you. Ayan, balik tayo sa loob. Pilapil, didiskarte, pupunta sa may wing area. Bibigyan ng screen ni Malyapre. Gandang pasa sa ilalim kay number 25. 2 points dito. 2 points. Pababa ng bola para sa Goa si Consi Pan. And inside pass also kay Gino. Umikot, pumihit, tinira. 2 points para kay Padua. Napakagandang galaw, coach. Off a blind pass. Kayang-kaya pa ni Padua ang mga ikot na ganon. Balik tayo sa ball game dito kay Pilapil. Hesi, pasa number 10. Corner shot. Yes. 2 points lang daw ang tinawag. Stepping. 2 points. Gandang ball movement doon ng Sangay kanina. Pan takes a shot at perimeter. Wala yon. Rebound ni Rico. Rico, pumomba. Yes. 2 points for Rico. 2 points. Again, pace is playing its role. Good role for Goa Wildcats because they're getting more shots, rebounds because their lineup is faster and quicker. Dinidiscarte ngayon ni Pilapil. Teka muna daw, dahan-dahan muna daw. Ayan na, hihingi na ng screen kay Malyapre. 7 seconds, Diretso, coach. side step, kicks out. Number 11 again, napasobra lang. Rico, rebound, outlet pass. Nagmadali lang dun sa pasa. Pwede pa sana makatira ng isa yon. Anyway, end of the third quarter, lamang ng 7 ang Sangay with 70-63 para dito po sa ating ikatlong game sa Sunday's Best ng Ako Bicol Cup, Ako Bicol Party List. So, kung nakita natin, coach, yung mga adjustments, Goa Wildcats
sticking with their 2-3 defense, forcing outside shots. And yung Sangay naman on the early time sa third quarter was forcing Vivares to take tough shots. So yun, we would like, so yung mga viewers ngayon, baka kasi may mga bagong viewers na mahilig manood sa fourth quarter. Kasi di ba, Coach, fourth quarter na lang kayo manonood, doon naman nagkakatalan. So kung nanonood pa lang kayo ngayon, iniimbitahan po namin kayo na paki-like po yung namin, YouTube channel, Ako Bicol Cup, para mapanood niya po yung mga live games natin at iba-iba pang update para sa dito sa napakagandang liga ng Ako Bicol Party List na dinala dito sa Camarines Sur. Susunod naman po after ng Cam Sur ay yung sa Cam Norte and sa Sorsogon. So ito pong magandang liga na to ay brought to us sa atin ni Congressman Saldico. Maraming salamat po, Congressman, para sa iyong generosity na pagdala dito ng Ako Bicol Cup sa Cam Sur. Thank you, Congressman Saldico. Ayan, balik na tayo sa ball game. Magdidiinan na. Binalik na yung mga first five ng ating mga kupunan na Goa versus Sangay. So ito na nga, Coach, yung fourth quarter, tinatawag nating championship round. Ito na. Diving for the ball si Gino. Pinasa kay Vivares. Vivares. Makakukuha pa kaya yung tirira? Wala. Umama sa backboard pero good pa rin. Number 24. Kick out pass. Pinasa kay number 13 kay Padua. Padua, back to Vivares. Vivares attempts. Uy, in and out lang yun. Padua rebound. Bigay kay Rico. The drive, side steps. 2 points para kay Rico. Kukuha pa din ni Rico yung mga side step niya. Ito tayo, Pilapil. Again, Goa Wildcats sticking with their 2-3 zone float, Coach. Ayan na, Lumabi na, pumasok. So both Lumabi and Monsalve are in foul trouble. Kaya ngayon lang sila natin nakita, Coach. Oh, Coach. At ayun na nga, Coach. Rico. Natakbuhan na sila. Tumatakbo, pinasa kay number 24. 24 shots fake, drives, Padua, cut si Rico. Rico, or layup, Butata ang inabot kay Monsalve. Napakalaking bagay talaga, Coach, na nawala si Monsalve nung third quarter. And ngayon, nafe-feel natin yung defensive presence niya. Feel na yung presence ni Monsalve ngayon sa kanyang shot blocking ability. Kaso, nalusutan sila doon. Ni number 24. Lozada. Monsalve, atake. Drives, pass, kick out kay Lumabi, balik kay Pilapil. Pilapil, drop pass. Uy, ganda sana. Kaso, sumakto lang sa hita ni Malyape. Hindi na salo. Turnover. Bola ngayon ng Goa. 67-70. Tatlo na lang, Coach, ang hinahabol ngayon ng Goa. Tama, Coach. Sangay opting to play the clock in their offensive set. Ayan na kay Vivares. Medyo humupa na, Coach, yung box and one kay Vivares. Hand off kay Padua. Vivares attempts for 3. No good. Tapik sa labas yung bola. Kanino kaya mapupunta? And Sangay basketball. Lalabas ng bola ngayon si Lumabi. At nakaabang na si number 10. Lumabi didiskarte. Corner pass kay Pilapil to Malyapre. Malyapre attempts for the perimeter, no good. Vivares for the transition. May early foul na tinawag kay Lumabi and that's his, I think, 4th personal foul. Yes, that's his 4th personal foul. Mabigat to, Coach, para sa Sangay. Limitado na yung magiging galaw ni Lumabi. Oh, Coach, and Lumabi being the main ball handler of Sangay. Ayan, tignan natin kung anong magiging mindsetting nito ni Lumabi as the game pushes through. Ayan na, nabitawan ni Padua, turnover, kuha ni Malyapre, binigay kay Lumabi. Lumabi, didiretso kaya, stops, binigay kay Malyapre, side steps, 2 points by Malyapre. Again, pace playing a huge role on the offense of Sangay. Dito ngayon kay Rico. Rico cross-court pass to number 38.
Back to Rico. Back to 38. 38 sa ilalim. Wala yon. Medyo malalaki lang yung talaga yung bantay. Laking puno, coach. Bothering the shot of number 38. Halos hindi niya nakita yung ring doon. Kaya medyo napasobra yung tira ni number 38. Lumabi ngayon sa gitna. Nakasona pa rin ang Goa. Pilapil drives. Pass to the inside. Tapikan ang bola. Labas. Babalik sa sangay yung bola. So Sangay, coach, is getting good looks naman sa against the zone of Goa Wildcats. It's just that they're not converting their open looks. Tama ka dun, coach. Ayan na. Baseline inbound play. Muntik nang maagaw doon ni number 38. Babalik ngayon sa sideline inbound play. So yung defensive intensity, coach, ng Goa Wildcat defense is picking up for this last and final And with quarter. 6 seconds to shoot na lang to, coach. Floater ngayon ni Lumabi. Oh, napaganda pa dahil na-anticipate ni number 10 yung short shot ni Lumabi. Kaya na-follow up niya for 2 points. Lamang ng 7 na ngayon ang Sangay. So Vivares bababa ng bola. Babantayan ni Pilapil. Vivares against Pilapil. Pilapil atras for the step back. Sana binigay kay Rico. Rico, shots fake, drives. Pass to Padua. Padua drives and floats. Wala. Rebound ni Rico. Gandang tapik yon. Rico ngayon ang atake. Sumide step. Butata ang inabot kay Monsalve. Ngayon si Pilapil naman. May foul na tinawag. And that's a foul, coach, against Goa Wildcats. Foul. Nakita natin na very porous yung defense ng Sangay. So kahit naka-offensive rebound yung Goa Wildcats ay napakahirap makakuha ng clean shot attempts. Because of their height talaga, coach, dahil dito sa dalawang import nila ng Sangay. So medyo nahihirapan yung Goa Wildcats. So Pilapil ngayon. Screen ni Malyapre. Pilapil pipilit sa ilalim, muntik na mag-turnover. Malyapre attempts again for 3. Muntik na, in-out lang. Rebound ni Vivares. Vivares, outlet to Pan. Pan, de derecho, 2 points ngayon kay Pan. And that's, I think, coach, what they should do. By now, they should be picking up the pace both on defense and offense. Ayan na yung kick-out pass. Wala yon para kay Pilapil. And labas ng bola. Mapupunta ngayon sa Goa Wildcats. So yung Goa Wildcats, coach, lahat pala to local lang. Local players sila. As what I have saw in their Facebook page, all locals pala sila. Ayan na si Vivares. Pasa kay Nidwasa. Nidwasa thinks for a shot in the perimeter. No good. Rebound ni Monsalve. Monsalve ito Lumabi. Lumabi nagmamadali. Lumabi side step. Naagawan ni Pan. Si Pan naman ngayon. Yung coach. Magta-transition. Perimeter shot. Para dito, wala. Follow up ni Pan. Wala pa rin. Rebound ngayon ni Malyapre. Malyapre, pinasa kay Monsalve. And, teka muna daw, sabi ni number 3, yung si Lumabi. Lumabi kay Pilapil. And Pilapil picks up the ball. Inside pass to Monsalve. Thinking for a post-up. Pass kay Lumabi for a floater. No good. Rebound number 24. Gets by Vivares. Vivares on the open lane. Pass to the, steal by Lumabi. Lumabi, to Malyapre, back to Lumabi, and number 10, my foul, and counted. Ang tinawag doon sa ilalim, hacking foul. Foul on number 24 is Fourth personal na ngayon. Ay number 24, may substitution. Lalabas si Vivares at yung number 38, pasok si Lim, yung number 6 at yung number 5 ng Goa si Plaza. So at the line, attempting to complete the 3-point bonus shot is the number 10 para dito sa Sangay. At he completes the 3-point bonus shot. I think ito sa good move, coach, on the part of Goa. Bigyan ng breather si Vivares. Kasi huffing and puffing simula pala ng first quarter. Oo, coach. So talagang maraming kinukonsumong gasolina si Vivares. Ito ngayon, iikot si Lim. Hook shot, wala. Rebound agad ni Malyapre. Makakarami ng rebound to si Malyapre. Siguro, coach, double-double na to. Oo, coach. Parang kinakain niya yung bola. Ito ngayon, si Pilapil. Corner pass. Balik kay Pilapil. Sumisil sa kabila si Monsalve. Binalik sa corner. Ayan ulit, bibigay na kay Monsalve. Nakuha yung bola. Outlet.
ay outside pass. Ayun lang, naputukan ng oras itong Sangay. Maganda sana yung ball rotation. Kaso, yung awareness nila sa oras yung nawala. Bad recognition sa shot clock, Coach Nuki. Yun na nga, Coach. So, balik tayo. Makakahabol kaya dito ang ating Go Wildcats. Abangan. So Sangay with an 8-point lead with 4 minutes. And buntik na mag-turnover. Corner pass kay Pan. Wala yon. Rebound ni Lumabi. Lumabi, didiskarte ngayon. Teka muna daw. Pass to Pilapil. Pilapil to Malyapre. Turnover. Nakuha ni Lozano. Number 24. Pass to number 5. Balik kay number 5. Titira ng 3. Wala. Rebound ni Duasa. And converts the 2 points. 77-71 in favor still by Sangay. So Sangay with a 6-point lead. With 3 minutes and 21 seconds remaining in the fourth and final period. Ayan, ball screen ngayon si Monsalve. Cut si Lumabi. Nabitawan yung bola doon. Balik kay Monsalve. With the scoop shot, wala pa rin. Bomomba na si Monsalve, wala pa rin. Kuha niya pa rin ang rebound sa pangatlong pagkakataon. Converted ngayon ang tira ni Monsalve. Good adjustment, Coach, on the part of Sangay. Since nagpo-float yung Goa Wildcats defense, they're using ball screens to attack the basket and using their length to counter any defensive rebounds by the Wildcats. Yes, Coach. Sangay ngayon yung bola, nasa kay Pilapil, the drive. Naagawan ni number 5. Number 5, dadala ng bola, nagmamadali. Pasa kay Niduasa, may foul na itawag. Foul na itawag kay number 0 kay Pilapil. Second personal pa lang ni Kenneth Pilapil ngayong fourth quarter. At tumawag ng ceasefire ang Goa, Coach, para dito sa fourth quarter. That's their, I think, second time out for the second half, and they only have 1 timeout remaining. Both teams have 1 timeout remaining. Again, Coach, yung story natin for Goa Wildcats is they need to push the pace against this taller, bigger, stronger opponents na Sangay. Kasi kung nakikita mo naman, after the timeout, the body language of some of their big men resembles that of pagod na. Nakahawak na ko sa tuhod eh. So it's a sign na, yun nga, sabi ni Coach, ceasefire na muna tayo. Okay, at tumatakbo. Nagkakaroon ng momentum dito yung Goa sa kanilang mga transition at sa kanilang mga hustle defense dito sa half-court defense nila. So yan, balik tayo sa ball game with 2 minutes and 35 seconds remaining in the fourth quarter. At dito sa ating pangatlong laro, ngayong Sunday's Best. Hatid sa atin ng Ako Bicol Cup, brought to you by Congressman Saldico and the Ako Bicol Party List. Dito kay Pan yung bola, binigay kay Rico. Inside pass to Padua, jump shots. That's a pure jump shot by Padua. 2 points. Gandang out of the timeout play yung Coach to stop the bleeding. Oh, Coach. So 73-79 na ngayon, 6 na lang ang kalamangan ng Sangay dito sa Goa. Nakaman-to-man defense ngayon ng Sangay. Up turnover ulit at nakumit ng Sangay. So makakahabol kaya ang ating Goa Wildcats dito sa nalilibang natitirang last 2 minutes. Losada, 4-3, wala yon. Good backs out by Monsalve and rebound by Malyapre. To Lumabi. Lumabi, relax lang daw. Dahan-dahan lang ang pagbaba. So we have a 6-point lead, Coach, with last 2 minutes of the last quarter. Tumama doon sa sapatos ni Rico yung bola. So balik pa rin sa Sangay. It's just 1 minute and 44 seconds remaining in this fourth and final period. Hingi ng screen si Ken Pilapil, binigyan ni Monsalve, da-drive si Ken, kick out sa corner. Attempts sa 3, wala. Rebound ni Rico. Rico, magta-transition. De derecho, layup. It's good for Rico. 75-79. Apat na lang ang kalamangan, Coach, ng Goa, ng Sangay ngayon. At ito na nga, Coach, are we seeing the turn of the tides? High hopes para sa laro natin ngayon. Ayan na, inside pass. Another turnover ng Sangay. Ayan na si Padua.
Padua hinabol sa likod ni Monsalve. May foul ang tinawag against Monsalve. Fucking foul doon sa likod. Na lay-up sana ni Gino. So ayan, I think it's a fourth foul by Monsalve. At tatawag naman ngayon coach ng timeout itong team Sangay ni Coach Enrique Pilapil. Napakaganda coach ng pace na nilalaro ngayon ng Goa. They're pushing the pace, pushing the issue against seemingly a tired lineup of Sangay. So tingnan natin coach kung ano yung magiging adjustment ng Sangay. Are they going to take care of the ball by swinging the ball or ano ba yung magiging adjustments natin? So ayun, maganda ito coach na ato ang tawag natin after timeouts na mga plays na ginagawa ng ating mga nagwagwapuhang mga coaches both for Sangay and Goa. Sila Coach Antonio Linso of Goa and Coach Enrique Pilapil III ng Sangay, which is the coach of PSU also. So sit tight sa mga nanonood sa atin because I think this game is going to go down the wire. Tama ka dun coach, so hindi natin nakasiguro kung anong magiging result nito. Ayun lang, nag-miss ng unang free throw ngayon si Padua at medyo may konting motivation or trash talk kay Pilapil bago mag-free throw ng kanyang pangalawang attempt si Padua. Ayan na nga, mukhang effective. Kaso na-rebound ulit ng Goa. Vivares ngayon may bola. Bibigyan ng screen ni Lozano. Wala yung attempt ni Vivares for 3. Sayang kay lumabi yung bola. Binigay kay Malyapre. Malyapre thinks of it. Teka muna daw. Binigay kay Monsalve. 43 Monsalve, hinaharas seconds ngayon. to go coach. With 40 seconds remaining. Ayan kay Pilapil yung bola with pressure from Pan. 5 second shot clock. Double team ngayon si Pilapil. Pilapil, didiretso kaya. Anong tawag ng ating referees? Traveling. Turnover for Sangay. So, ta-time out ngayon. Ta-time out. Yes, ta-time out ang Goa for their last time out with 31 seconds remaining and Sangay leading by 4 points. So, kung ikaw coach yung tatanungin na mga ganitong situations, would you opt for a quick shot, converting a 2 points, or go big tayo, 3-point conversion kaagad? So, first of all, if I will suggest, inbound ng 14 seconds dyan sa upcourt. After that, yung ato na sinabi natin kanina, yung after timeout plays na gagawin ng coach, para sa akin, dapat quick 2 muna dito kasi 31 seconds na lang, 4 yung lamang, quick 2, and then as much as possible, kung if it's above 24 seconds, then play honest and good defense with trapping and pressure principle, hoping to steal the ball. And if not, kung maubusan na under 24 seconds, then they have to give a foul. Then free throw gaming na lang tayo, just hope na lang na magbintis para dito sa Goa yung free throw ng Sangay if they foul later. Very well said coach. Yes. So, alam niya ng mga coaches natin. Hence the adjustments on both sides of the court. Ayan, balik na tayo sa ball game. Napakagandang laro. Mahabol ang Goa dito sa Sangay na may 4 na kalamangan. So, Ayan na. 31 seconds left coach. So doon sila coach mag-inbound sa 14 seconds, hindi doon sa full court. With 14 seconds to shoot na lang yan and 31 seconds remaining in the ball game. Lalabas ni bola ni Rico. Rico, binigay kay Pan. Pan, binigay kay Vivares. Vivares versus Pilapil. Bibigyan ng screen ni Lozano. Vivares steps back for 3. Short yun. Rebound ni Monsalve. Kuha ni Malyapre. Malyapre binigay kay Pilapil. Pilapil atras muna. Binigay kay Lumabi. Lumabi, teka muna daw. Ayan na, kay Pilapil. Cross-court pass. Binigay kay Monsalve with 5 seconds to go. At hindi na magfa-foul ang Goa dito, coach. At ayun na nga coach, nag-hot potato yung Sangay. At unexpected ending yun kasi kala natin coach magfa-foul pa si Goa doon kaso hindi masyado inabot doon sa takbuhan, causing them to maubusan ng oras at yun na nga ng final score ng 75-79
with Sangay winning this basketball game. Nonetheless, Coach, very good effort on both teams. Again, lives up to the hype. High hopes for our Game 3, ang ating headline sa laro na to. And the headline did not disappoint. So malaking bagay, Coach, yung pag box and one nung Sangay starting dun sa third quarter. Kasi mainit yung kamay ni Vivares. He has 21 points in the first half. Then ginawang adjustment ng Sangay. Binax and one nila yung Vivares para mag-cool down. At nakapag-perform pa din naman si Vivares but hindi na ganun sobrang effective nung first half. And also yung pagbalik ng mga bigs nung Sangay ang naging factor also, kaya lumamang pa sila ng marami. And yun na nga sa basketball, di ba, Coach, ang hirap-hirap na naghahabol kaysa sa ikaw yung lamang. Tama, Coach. And napakaganda na pinakita na defense ng Sangay with their box and one. Not only an ordinary box and one, but they blitzed the ball out of Vivares' hand, and I think that was the turning of the tides. Kumbaga, inubos nila yung lakas nung naka 21 points sa first half natin, Coach Nuki. So gumawa din ng adjustment yung Goa, kaya sila lumapit din ng konti doon sa ating second half, yung 2-2-1. That's the end of the second quarter ata yung ginawa nila, yung 2-2-1 na full court press and trapping nila. Kaya nila naidikit yung laro nung first half. And some adjustments na ginawa ng coaches from Sangay. Despite the foul trouble of Lumabi and si Monsalve. Yun yung naging malaking bagay doon. Kaya medyo naging down to the wire tayo because nawalan ng dalawang key player yung Sangay because of foul trouble with the names of Monsalve and Lumabi. At ito na nga, Coach. So yan, nag-aantay na lang tayo kung sino yung tatanghal natin na best player of the game. But I think you have an idea naman kung sino yon kasi na-dominate talaga nila yung inside presence nila kanina ng Sangay at medyo hindi masagutan ng Goa yung size ng Sangay. At puntahan na natin ang ating courtside reporter natin na si Miss Carmela kasama ang ating kasurug MVP player of the game. That is our third game for today, and congratulations, Sangay, for bagging your first win in this tournament. And now I am with the Kasurug player of the game, Eugene Malyapre, jersey number 17, having 20 points, 16 assists, 4 steals, and 2 blocks. Congratulations, Eugene, for being the Kasurug player of the game. Ang tanong ko lang, anong preparation ba ang ginawa ng inyong team dito sa Ako Bicol tournament? Naging preparation po namin is nag-practice po kami ng 3 times lang po. Kahit po short practice lang yung nagawa namin, nag-review na lang po namin kada play na ano. So Eugene, i-share mo naman sa amin kung ano ba yung ginawa mo sa court para manalo ang iyong team. Ginawa ko lang po yung pinapagawa ni Coach. Every time na nag-error po kami, kailangan namin mag-step up at double effort po. So naka-livestream tayo, i-shout out mo naman ang gusto mong batiin at pasalamatan. Shoutout po sa ABC po, tsaka sa girlfriend ko po na kasama ko ngayon naglalaro. Ilan po. Congratulations again, Sangay and Eugene, for being the Kasurug player of the game. And this is Barbie Floriano, courtside reporter. Back to the panel. So thank you, Barbie, for interviewing our best player of the game, doing his damage inside, causing problems for Goa Wildcats. And that makes it for our game this afternoon. Yes, kasama si Coach Mark. Ako po ang iyong isang commentator for today, si Coach Nuki Sabio. At congratulations sa Team Sangay winning their first game against Goa. At kami po ay mababalik para sa aming 4th game in a while. Stay tuned.